pag-ibig sa tinubuang lupa. Ni Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Ulit-ulitin mang basahin ng isip at isa-isahing talastasang pilip ang salita't buhay na limbag at titik ng isang katauhan ito'y namamasid. Banal na pag-ibig pag ikaw ang nukal sa tapat na puso ng sino't alinman. Imbis taong gubat, maralita't mangmang, magiging dakila at iginagalang. Pagpupuring lubos ang nagiging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumanta't sumulat, kalakhan din nila'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inahandog na may pusong mahal sa bayang nagkupkup. Dugo, yaman, dunong, katisa't pagod, buhay may abutin, magkalagot-lagot. Bakit? Bakit? Ano itong sakdal ng laki na hinahandugan ng buong pagkasi na sa lalong mahal na kapangyayari na ginuguhan ng buong naiwi? Ay, ito'y inang bayang tinubuan, siya'y inatangi ng kinamulatan, ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbibigay init sa lunong katawan. Sa kanyang utang, ang unang pagtanggap na simoy ng hangin, nagbibigay lunas sa inis na puso na sisinghap-singhap sa balong malalim ng siphayot hirap. Kalakip din ito'y pag-ibig sa bayan ang lahat ng lalong sa gunita'y mahal mula sa masaya't gasong kasanggulan hanggang sa katawan ay mapasalibingan. Ang nangakaraang pangalan na aliw ang maaasahang araw na darating ng pagkatimawa ng mga alipin liban pa ba sa bayang tatanghalin? At ang balang kahoy at ang balang sanga na para niya't gubat na kaaya-aya, sukat ang makita't sa ala-ala ang ina't giliw lampas na saya. Tubig niya'y malinaw sa anikay bulong, bukal sa batisang nagkalat sa bundok, malambot na huni ng matuling agos na nakakaaliw ng pusong may lungkot. Sa aba ng abang, mawalay sa bayan, gunita may kayaging sakbibi ng lumbay, walang alaalat, maasam-asam, kundi ang makita ng lupang tinubuan. Pati ng magdusat, sampung kamatayan, wari ng masarap kung dahil sa bayan. At ang lalong maghirap o himalang bagay, lalong mag-irog pa ang kanyang alay. Kung ang bayang ito'y nasa panganib at siya ay dapat ipagtangkilik, ang anak, asawa, magulang, kapatid, isang tawag niya'y tatalikdang pilit. Datapwat kong bayan, anong bayan ng katagalugan, ay nilalapastangan at niyuyurakan. Katwiran po rin niya't kamahalan ng sama ng lilong ibang bayan. Di gaano kaya ang paghinagpis na pusong Tagalog sa puring nilait at aling kalooban na lalong tahimik ang di pupukawin sa paghihimagsik? Saan magbubuhat ang paghihinay sa paghihigantit gumugol sa buhay kung wala rin ibang kasasadlakan kundi ang lugami sa kaalipinan? Kung ang pagkabaon niya't pagkabusabos sa sulak ng dayat, tunay na pag-ayop, supil na panghampas, na tanikalang gapos, at luha na lamang ang pinaaagos. Sa kanyang anyo'y, sino ang tutunghay na di aakayin sa gawang nagdamdam? Pusong naglilimpak sa pagkasukaban na hinahagulgol na Diyos at buhay. Mangyan kayang itong masulyap
ng mga Tagalog at hindi lumingap sa naghihingalong inang nasayapap ng kasuklang-suklam na Kastilang hamak. Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat na ibuhos? Bayan ay naapi, bakit di kumikilos at nanatitiling ito'y mapanood? Hayo na nga kayo, kayong nangabuhay sa pag-asang lubos na kaginhawaan at walang tinamo kundi kapaitan. Kaya nga't ibigin ang inaabang bayan. Kayong antayan na sa kapapasakit na dakilang hangad sa batis ng dibdib, muling pabalungit tunay na pag-ibig, kusang ibulalas sa bayang pinili. Kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, kahoy niyari ng buhay na nilantat sukat, ng balabalikat makapal na hirap, muling manariwat sa bayay lumiyag. Kayong mga pusong kusang inuusal ng daya at bagsik na ganid na asal, ngayoy magbangot bayay itanghal, agawin sa kuko ng mga sukaban. Kayong mga dukhang walang tanging sikap, kundi ang mabuhay sa dalita't hirap, ang puni ng bayan kung nasa ay lunas, sapagkat ang ginhawa ay sa lahat. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa mga dugoy ubusang itangis, kung sa pagtatanggol buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit.